i-pair mo lang yung Airpods Pro para mo i-connect siya. Pindutin mo lang yung likod ng 3 seconds and release mo. Taka lang dun sa Airpods Pro, so connected na for calls and media audio. I-type mo lang dyan yung Air Battery Airpods and makikita mo na dyan yung mga choices mo. Ang dinownload ko kasi ay itong Material Pods. So, downloaded na siya. Open mo lang siya. Dito mamimili ka kung 3D or flat. So, sa atin itong 3D ang pinili ko. Kunin natin to. Hintay lang tayo na ma-pair siya. Ayun. So, lalabas dito yung percentage. Kaya naman kahit Android phone ang gamit mo, accessible ka pa rin sa mga features ng Airpods Pro at ang pinakagusto ko dito ay ang noise cancellation na pwede kong magamit sa paggawa ng vlog ko. Thank you for watching mga ka-TeamBebang. Till next video!